Okay mga George. George na naman ah. Puro kayo George. Okay, nabaklas na yung black. At parang parang katok oh. Talaga lang kayo yung brad. Oh, gas-gas kagad yung piston oh. Siyempre pati black. Mamahaling black pala to. Oh, billion. Billion black. Billion brand. Babalik na yung stock. Gas-gas. Babalik natin yung stock niya. Kahit ipapapor na lang natin yon. Tapos check mo nga yung align ng connecting rod mamaya. Sigun yan. Tapos dalawa yung lost thread dito sa stud. Saan ba? Ito? Tsaka to? Ayun, sumama na. Ito. Pero magbet. Ito maluwag sa taas, sa ulo. Sige, i-thread natin mamaya pang standard na thread. Yan. Ito naman sa baba. Okay, so ngayon malinis na yung crankcase mga kabro, yung crankshell. Ngayon iti-thread na natin to back to stock. Yan, isa lang yung lost thread mga kabro. Yan. So ngayon i-back to stock thread natin yan gamit ang special tools natin na pang thread at balik standard yung mga thread niyan mga bro. Ang gagamitin natin dito, siyempre yung 12mm. Yan, na standard thread. At siyempre, gamitan natin ng barena, ang bagong tools natin na in-order natin, Inco. Yan. Baka naman, Inco. Okay, so binalaan na natin to ng bala ng barena kasama nung pang thread. Siyempre, babarenahan muna natin to una. Yan. Tapos, pagkatapos niyan, pagkatapos niyan, babanatan na natin ng ganito. Nasaan na? Ito pala, hawak-hawak ko na. Ito na yung pam-thread natin dito, traha. Tapos, pagkatapos natin i-thread, yan, thread muna natin. Talaga pagbago, mabilis. Yan, thread muna natin mga kabro. Samantalahin ko habang bago, brad. Pero mong ginanon yan, ang tapos niya. Oop! Pakita ko sa inyo mamaya. Okay, so tapos na natin i-trade mga kabro. Yan. Okay na. Hindi makita, hindi natin yung flashlight. Yan. Na-tradean na natin mga kabro. Yun o. Yun, napakaganda ng trade mga kabro. Tapos, pagkatapos natin gamitan ng ganito, yan, lagay na natin yung ito. Ang gagamitin natin, ilalagay natin mga kabro. Yan. So, lalagyan lang natin ng isa syempre. Okay, so ilagay na natin mga kabro. Brad. Tingin kakabit natin. Ne, nasaan na eh? Nasaan na? Tumakbo pa. Naku po, nawala pa. Yun! Sumabit. Yan. Ito yung gagamitin natin pambaon. Yan. Pasok natin. Tapos, baon na natin dito. Yan. So kapag ito yung kinabit natin na thread mga bro, malalagyan mo pa rin ng dowel pin kagaya dito sa kabila. Yun o. Ayos. Siyempre, pagkatapos natin ibaon yan mga kabro, siyempre gagamitan natin ng ganito para matanggal yung dulo yung nasa ilalim. O, tingnan nyo sa ilalim, may malalaglag. Yun o. Okay na, nasan na yung stud nya? Ikabit na natin. Nasan yung nut? Nuts. Kabit na natin to mga bro. Yan o, napakaganda, standard. Thunder tools. Yan o. Kasanting na o. Ang higpit. Nasaan yung nut brother? Nandun. Brother, paso yung ako. Yan, so higpitan na natin mga bro. Nailagay na natin yung kanya. Thread na standard. Hawakan nyo mga brother. Yun o. Napakahigpit. You know, napapangiwi pa yung humahawak ko. Ngiwi ka nga, brother. You know, napakahigpit.
dugpol na oh. Oh, baka maputol na mga kabro. Yan, tanggalin mo na to tapos lagyan natin yung dowel pin para maganda. Yan. Standard ulit yung thread niya mga kabro. Oh my God! Wow! Dahil kanina ito tumatagas, malakas naman yung tagas na dito. Nakita nyo kanina yung pinakita ko. So yan, lost thread na pala to. Okay na. You know, pwede pa rin lagyan ng dowel yan. At makikita nyo, yung dalawang stud, pantay na pantay pa rin sila. Yan. Okay. Assemble time. Kay Kwan yan, kay Brother Lito yan. Okay. Assemble time na mga kabro. Nagpalit tayo ng dalawang bearing. Yan, dalawang bearing. Tapos pinatanggal na natin yung timing gear. Papalitan natin. Dahil ang timing gear na ikakabit natin dito ay PAG. Yan, PAG na brand lang. At nagkakahalaga ng 850 pesos lamang. Iyon. Okay. PAG na brand. Yan. Tapos yung align nito, papakita ko sa inyo before and after. Dahil napakapangit daw nung align niya, sabi nung nag-align. Malakas daw yung gewang. Okay. Yun, ito na yung before mga kabro nung align ng sigunyal. Ayan po, nung hindi pa na-align yan, ganyan po kalakas yung kanyang gewang. O, kita nyo naman sa meter gauge niya, napakalakas ng gewang. At syempre, pagkatapos ng kanyang align, is ito na siya mga bro. Napaka-stable na ng kanyang meter gauge. At 0-0 mga kabro yung kanyang pagkaka-align. Maraming salamat, paring Mandy, Neville Dorotayo, Mechanicals on board. Yan. Mechanicals on board. Shout out. Paring Neville Dorotayo. Yan. Okay na. Assemble time na. Trusted sa pag-align. One eternity later. Iyon, tapos na mga kabro yung overall natin na 155 from ayan, Pangasinan. Nakalimutan natin kung saan banda sa Pangasinan. Bulinaw, yun, Bulinaw. Naalala ko din mga bro, iba na talaga yung tumatanda. Medyo nagiging ulyanin na tayo. Ayan, from Bulinaw, Pangasinan to mga bro. Tapos na po. Original na cylinder block nilagay natin dahil yung stock niya is replacement. Tapos nakita nyo naman yung gas-gas ng piston tsaka block. Halos kumatok. Kaya itong nilagay natin yung standard na block niya pero pinaribor na lang natin to. Yan. Tapos ginawa natin yung standard yung thread ng stud bolt dito sa crankshell. Yan, nakita nyo naman kanina yung ginawa natin. Back to standard thread. Yan, pandarin na natin. Yan, pinalitan natin clutch housing, clutch damper, timing gear na PAG, dalawang bearing ng sigunyal, tapos pina-align natin dahil hindi maganda yung pagkaka-align ng sigunyal. Yan. Alright. Start. Yun o. One kick. Ayun na po yung andar niya ngayon mga kabro. Napaka-smooth na. Hindi kagaya kanina, napakagas pa ang malagitik. Yan, ngayon ito, tapos na yung motor ni Bossing. Ngayon na lang yung tapalodo. Yan, ito, babibrate. Ayos, parang brand new ulit yung andar niya mga kabro. Napakaganda. Okay na ulit. So bali ni road test na natin to dito mismo dahil walang masyadong dumadaan dito katabi ng fish pond dito sa may fish market, papuntang fish market to mga bro, dito sa Barangay Apulid. Yan, napaka-presko dito. Ayun, pa isa-isa lang yung dumadaan dito pero yun na yung highway ng MacArthur Highway, Apulid, Barangay Apulid yan mga kabro, yan yung highway. Yung mga dumadaan doon na mga sasakyan, highway ng Barangay Apulid yan. Alright. So, yung Wilcon Depot, ayun. Yung kulay puti doon na building. Yan. Zoom natin ng konti. Iyon. Yung natakpan ng kawayan, yan yung Wilcon Depot. Yung kulay puti na building. Tapos yun naman, iyon yung roadwise. Yung pinagpaparestoran ng mga sasakyan. Okay? Yan. Balik na tayo sa ating laboratorio dahil ni-road test muna natin dito para maglapat yung valvula, tsaka yung rocker arm, tsaka push rod, tapos i-readjust na lang natin ulit. Tapos pagkatapos nating palamigin. Alright. A few moments later. Yun, tapos na po yung overall natin mga bro from Tigasan na yun? Oh. Pangasinan? Sa ano?
Naalisin mo yan da. Bulinaw, Pangasinan. So, Naalisin mo yan da. hindi ko na na-video kanina umuwi. Kaya, ayan, merenda muna tayo ng fishball. Special fishball yan. Tapos, sausawan natin suka. Alisin Yun, no? mo yan da. Ayaw magpa-video ng aking asawa, mga kabro. Nahihiya. Ayaw niya makita yung pagmumukha niya. Ayun, no? Nakatangip yung mukha niya. Okay, see you again next video, mga bro. Pagpalain mo kayo ng Panginoon. Bumulay na tayo, mga bro. Yan. See you again next video. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Mamang bupag na.